Good day everyone and welcome once again sa ating episode ng Josie's Kitchen. Pero bago natin tawagan nating special guest, of course, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po tayo sa ating YouTube channel na Love Josie at ating social media platforms na Facebook, Twitter, and Instagram account na Love Josie. At ngayong araw, excited na ba kayo mga mommies, beshies, and daddies? Dahil today, ang bisita natin ay kapareho ko po na Ilongga from the City of Smiles, Bacolod City. Wag na natin patagalin. Ladies and gentlemen, please welcome my good friends, Miss G. Jarder! Yay! About that, thank you. Good kayo nagbisita ka sa ako nga kitchen. Kaya of course, ikaw ang magsasabi sa kanila kung ano ang ituturo. Kasi lagi ang goal natin sa Josie's Kitchen ay makapagturo tayo ng isang masarap na putahe para sa ating mga mommies, beshies, and daddies. Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga masisipag na taga-subaybay ng Josie's Kitchen. Yan. Yes. Today po, Do ka daw, mugit sang aton nga ingredients, how? today, ang lulutuin po natin is the typical Ilonggo Valenciana. Pero, Valenciana. di ba, ang tawag nila dire, normally naririnig ko na sinasabi nilang it's Arroz Valenciana. But we will do now is what we will be preparing today is Valenciana, the typical Ilonggo Valenciana. But, of course, since now we will prepare this as halal, we will skip pork. So, ready na ba kayo? Kasi ako ready na. Yan. Hinaan natin yung amoy. And then, our garlic. Tapos inahin yung chicken. After that, use the chicken liver. Shrimp. We'll cover this, let it simmer for a while. Ito na yung pinakuluan natin balat ng hipon. Ayan. So, ang gagawin natin dito is normally, ginaganyan ko siya para yung laman ng ulo ng hipon is talagang napupunta dun sa sabaw. And then, after that, we will drain this para ito na yung pinakasabaw natin sa Valenciana natin. So, yan. Nilagay ko na po yung rice natin. So, ito na po yun. Nahalo natin. Para hindi po siya lumipit. So far, okay naman po yung water. Parang nagsasaing lang po ito. Kaso lang, since na may mga ingredients, so tendency, magdidikit po talaga ang ating managkit sa ating pot. Next, this is already halfway cooked. Pwede na natin ilalagay yung green peas. Tapos, after this, half lang ito. Kasi yung half is i-garnish po natin yung raisin. Then, mix po natin ulit. Super easy. Saka ito, parang kanin at ulam na siya. So, normally, sinaserve po ito for lunch. Always present sa mga occasion. Tapos, para mas mabango ang ating sibuyas.
Yun, takpan natin siya dahil this is almost ready. Antayin na lang natin ng maybe next 10 minutes, matatapos na po yan. Yun. A few moments later. Tchanan! Dito na! Naku, ang bango! Super! Grabe. Alam mo, yung ganito, ito yung talagang masasabi mo that your Valenciana is really well cooked. At saka, yung part na ganito, yung tawag namin yung dukot or the toasted part, from the bottom of the pot. Ito yung normally, yung inuuna namin kainin kasi this is the pinakamasarap, mas pinakamalasa siya. So, yan yung pinakamasarap na part para sa amin. Siguro sa inyo din sa iba. Ayan. So, normally, pag nagluluto, talagang gusto namin merong ganito. Yung tostado na part. Guys, boys and girls, we do our plating. Ano siya isusunod? One to go. And almost ready. We'll garnish this with boiled eggs. Tapos, so, now the Valenciana is ready. So, we have to call on back our host for today, Josie, for the food tasting. Bauday, thank you, Gid. So, ladies and gentlemen, mga mommies, beshes, and daddies, I know na isang malaking check na naman po. Goal achieved na naman tayo sa Josie's Kitchen dahil may natutunan na naman kayo ngayon at ito ang Bacolod style talaga na Valenciana. Katulad ng sabi ko kanina, ito ay hindi nawawala sa hapagkainan namin kapag may espesyal na okasyon sa True. Bacolod. Di ba la? So ngayon, Tama, tikman na natin ang Valenciana ala G. Ala G, hindi naman ala G yan kasi wala namang binago. Eh, gusto ko lang. Oh, Bakit sige. ba? Ano, sarap. Namiss mo yung ano? Namiss ko lola ko. Diba? Namiss ko magpuli sa Bacolod. Diba? Puli ka sa Bacolod. Yan. Oh, walang diet. Kasi pwede ba parang complete meal na siya dahil, no? May ulam, may kanin. So, super sarap siya. Yun. Again, Langga G, thank you so much for visiting Josie's Kitchen. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe, Love Josie, and Facebook, Twitter, and Instagram, Love Josie na po yan. Maraming salamat sa panonood. Langga, thank you so much. Thank you so much for having me here. And hindi ito ang first and last na pagbisita ng aking palangga na si G dito sa Josie's Kitchen. Dahil ito po ay napakaraming alam na lutuin at gawin sa kusina. And sa mga susunod na episodes, isi-share niya po niya yan sa atin. Again, maraming salamat and bye! Bye po!